Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel at kung bago ka pa lang dito, please watch this video and subscribe and click the bell to get notified. So for today's video ay i-share ko po sa inyo yung bago kong biniling item para po sa pag-vlog. Actually, matagal ko na po itong gustong bilhin way back 2 years ago. Gusto ko na po siyang bilhin. Kaso, wala pa akong budget. So, itong i-unbox ko at i-share ko sa inyo, ipapakita ko po sa inyo ngayon. So, tara, samahan niyo ako. So, guys, eto na nga ang aking biniling bagong item. Professional condenser microphone. At may kasama po siyang Soundcard. So, ang price po nito ay 1.8. Hindi ko po siya binili online. Binili ko po siya sa mall kasi gusto ko siyang i-testing ng live. Kasi pagka online, hindi mo siya matitest kaagad eh. So, mas maganda na bibili ako sa mall para matitest ko at makikita ko mismo yung item bago ko bilhin. So, iyan guys ha. Alam niyo na siguro kung bakit ako bumili niyan. Abang-abang lang kayo sa mga cover ko. So, i-unbox na natin siya ha. So guys, eto na po. Ang unahin po nating buksan ay ang microphone. Condenser microphone. So bago pala guys na i-open ko ito, sinanitize ko muna siya ng alcohol. So yan guys, ang item. Merong manual pero parang hindi siya instruction eh. So ayan. Parang specification siya ng product na to. So ayan. Ito yung hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta yan siya. Okay. Oops. At ito yung mic. Ito yung kinakabit sa mic para ang tawag air filter. So, ayan siya guys. Ayan yung mga kasama niya. So, isa-set up ko na lang muna siya para makita niyo siya ng buo. At ito pong susunod natin i-unbox yung kanyang sound card na kasama. So, ito siya. As you can see. Na-test ko na to dun sa binilahan ko ng item na to. Okay naman. At ito yung mga pang-connect sa cellphone, sa laptop, and sa mic mismo. So, mag-set up muna tayo guys ha. So guys, eto na po. Isa-set up ko na po ang aking bagong biniling item. Ang condenser mic. Condenser microphone. So, ang una nating isa-set up ay itong kanyang stand. Yan yung kanyang stand. So, ito, ikakabit nyo siya sa table. Ito sa edge ng table. Para higpitan, ikot nyo siya para kumapit siya dun sa table. So, yan. Ipitan nyo siyang ganun, ikot nyo lang. So, yan, stable na siya. So, ito naman, kakabit natin yung holder ng mic. Actually, meron pa siyang isa kaso hindi naman yata to masyadong kailangan, so ito na lang para mas kapit siya. Pwede kasing ito, pwede ring ito. It's your choice naman kung anong gusto niyo. So para sa akin, ito yung mas maganda kasi dito siya
dito ilalagay yung mic. Ito yung mag-hold ng mic mo. So, ikot lang. Yan. So, mag-fit na. Okay. So, ito naman, dito ilalagay yung mic. Either ganito, or dito sa ilalim. So, yan. Tapos, ito yung connector ng mic, tsaka para idugtong siya, i-connect siya dun sa sound card. So, ikabit muna natin to. Yan. Yan. So, pag nag-fit na siya, hindi na siya tatanggal. So, ito yung dulo nito. Ito yung dulo. Ilalagay nyo siya. Higpitan muna natin ito. Hindi siya magbaw. Yan. Meron siyang higpitan dito para hindi siya gumalaw. So, ito, ikakabit natin sa condenser mic. Ito. So, yan. Yan. Tapos, merong dalawang connector. Ito. May dalawang ganito. Yung isa, ilalagay mo sa live 1. Make sure lang na fit siya bago nyo itiin. Tapos, yung isa naman, ilalagay mo siya sa accompany instrument. Kasi dyan manggagaling yung music mo na i-connect mo sa cellphone or sa laptop. Ito naman, i-connect mo sa cellphone pag magla-live ka or pag magre-record. Na natin yung pang music. So, ayan. Accompany instrument. Ayan. So, ano na siya, nakadiin na siya. Naka-connect na. So, ito namang dulo niya, ikakabit natin sa cellphone. Yung isa sa cellphone na pang record mo at yung isa dun sa cellphone na pang music mo, na background music. So, yun. Tapos, ito naman, choice nyo rin kung gusto nyo ikabit para pangbawas din ng ingay. So, dito siya ilalagay. Lang para kumapit siya. So, para makita niyo yung kabuuan niya, ayan. Ayan siya. Kung paano siya i-set up. Paano siya gamitin. Pwede siyang ganyan. So, ayan. Pwede siyang isabit dyan para hindi siya store. So, ito na po siya guys. Sa sound card. Lalagyan niyo lang siya sa live 1. Pwede rin siya ng isa pa para may isa ka pang anggulo sa live 2. Kung may isa ka pang cellphone. At yung
Isa pong pang cellphone, para sa accompany instrument, para sa background music, at ito naman yung sa mic. Okay? Tapos, so yan, may power siya. Yan. Yan yung power niya. Kapag nag-red yan, ibig sabihin low bat siya. Pag low bat, meron naman siyang charging dito. Pwede nyo siyang i-charge direct sa outlet. Kung may USB outlet kayo. Okay? So, ito yung mic. Yung volume ng mic. Echo. Tapos, ito yung mga sound effects. Tapos, ito, mga treble, bass, record, music, and monitor. So, yan guys. Ito po yung sound card. So, yung connector, yung dulo, kakapit nyo lang to sa cellphone. And ito na yung mic. See? Ayan. Pwede siyang gamitin. Pwede nyo itong gamitin. Pwede nyo ring tanggalin to para mas dinig na dinig yung boses nyo. Pero kasi pagka may maingay, na-filter nyo to. Okay? Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog ngayon sa pag-unbox ko po ng aking condenser microphone, and abangan nyo po ang aking cover, at sana po yung magustuhan at mag-enjoy kayo. Thank you for watching!